Okay, so much for shear. Let's try talking about kanisang isa na sa dendere, si moment. Ba? Now, when we talk about moment, we sum up moment lugar at I think at pwede siya at any spot on the beam, but for convenience lang, mas gusto na ako dari kang 2. Let's try daw kuno 2. Now, summing up moments at point 2, that should be equal to 0 since this still obeys the laws of statics. Di man siya lihok. Stationary man itong structure diri. Now, that is rotation na ni siya pana dito counterclockwise. Now, i-group na ako diri sa isa side sa equation din counterclockwise versus clockwise. Counterclockwise versus clockwise. Upward, downward. Nga na siya kung kanda niya itong style diri. Now, I have M here. This is counterclockwise, point 2. Now, sa line counterclockwise dani niya diri, sir. Kani si W delta X, yan si wax, rather. Para mas dali na ikuan kay mouthful ra kayo. So, wax na ko ingon. So, W delta X multiplied by sa moment arm. Now, sa kuha ko din sa itong analysis diri, since we assumed that this is almost uniform na yung nature ani saya, this can be considered as a rectangle, ba? Kasi nasa tunga-tunga na rectangle, sir. Ba? Kaya ito ang problema din we have this concentrated load here, kaya si wax. Pero ang problema lang ani saya, asa man siya located. Ba? Since rectangle naman siya din asa man located ang atuang concentrated load. Dapat na siya dis tunga-tunga. Now, kung mga tunga-tunga ni siya dayon, this is equal to delta x over 2. That is right smack middle aning sa tuang segment diri. Delta x over 2. So, muna siya itong kundari, itong setup. Okay? Now, sa nga case diri, I have a moment arm ani siya. Yung moment arm din kay si delta x over 2. Okay? When you say moment arm gani, force, yaring distance niya, yung perpendicular distance, kan din paingon sa point of reference yung ata mag-moment. Now, sa nga nakasudahin diri, this is delta x over 2. Okay? Now, sa line niya counterclockwise na force. Moment, pana, kanisya, pana, no? Pana, kanisya, pana. Okay? Ayaw itong ana-ana. Okay. Okay, marigo na kayo na. Weird. Now, anyway, gikan na ta sa inyo na klaseng idea. Umana ta so clockwise na sa na kuanda yan, na rotation na ni siya. That is equal to unsa? Moment here, kay pana yung kuanda ni, yung rotation, twisting niya. So, I'd say, moment plus delta M is equal to kana. Now, pailayan ang tuyok ani siya dayon. Napa ni si V. Si V ang sad kanana diri yung perpendicular distance yan na sa yana dito, rotation. So, V plus V multiplied by pila yung kuno ni, yung sana moment arm, yung distance niya multiplied by this distance here, yung perpendicular distance, yan man yana dito. So, this is equal to delta X. Now, sa nga na case, I would like to simplify this expression here. So, kanin siya, mawala ni siya diri. And then, ako na siya padayon ng kuwan din I divide everything by delta x. So, kanin siya, mawala ni siya diri, mawala ni siya niya. Kanin din siya na siya, delta x diri sa ilalom. Ako na siya clear up ang kanin ng mga klaseng kuwan. So, this becomes delta x over 2. That is equal to delta M over delta X plus V. So, I think parts na siya itong kwan din na-clear up na nato na siya diri gamay. Now, again, we repeat the same process sa itong pagkwan na itong sa pag-derive na ito sa itong relationship between kang shear o kang load. Sa itong gimad ito niya, kaya nag-apply tag itong limit theorem niya. So, limit theorem, as x approaches to 0, I have W delta x over 2.
that is equal to limit delta x sa approaches sa kondini kan 0 rather, delta x din sa diri plus v delta x approaches 0 na sa dayon. Okay, kita naman din niya. So, sa nga na case dayon, this becomes unsa delta x approaches 0, kani siya multiplied by 0, may mo siya 0 diri, limit theorem yields that this is 0. Kani sa siya diri, may mo siya og dm over dx. Kaya sa siya diri, kay may mo ni siya og v na lang dayon. So, this is ang atong ang calculus now. Ako ni siyang padayon elsewhere kay gakot dan akong space diri. I hope makita ni siya, makita ra siya sa video sa camera. Now, ako ni siya ilabay ang v pa to speak as, so it becomes unsa dm dx is equal to negative v. But sige lang, v is also changing na sa magnitude ani siya, non-uniform niya po ni siya. Sorry. So, magkuha na siya, mag-usab-usab ang iyang value na niya. Can be positive, negative, positive, negative. So, ako na siyang wala, para dili na magsamok. Ba? So, multiply everything by dx and I will have dm is equal to v times dx. So, natin nga klaseng expression na po. Now, singa na case na diri, I apply the integration na sa dayon. Ba? Integration. So, integral, this becomes v dx. Now, this means that moment is actually the area under the curve V. Area under the curve na shear. This is ang mathematical definition ani niya. Okay? So mas siya, I'm very comfortable when we talk about mathematics. I know this is a architecture section, so just bear with me. Nga gini siya ang nitty-gritty gyud na yung fundamental idea between sa tuwang ni shear moment diagrams. I cannot move on if dili mo makakuha na ni. Dili na to ni siya ma-internalize ug insakto ang kanya causing concepts because from here on out, dagan kaya ito ma-encounter aning mga shear moment diagrams. Now, so in that case, if I were to present this in a more graphical na manner, it's like saying that kanisha diri, this is a moment, or rather, this is a shear, and this is a x, varying distances, ano siya dayon. Our moment should be kanisha. This is our moment. Okay? So, muna siya itong kundin. This is the idea of moments. Okay? Moments sa itong beam. So, di na siya ka ng moment in time or sa ba. Okay? So, that is moment yun sa itong kundin beams. Kung masuryatag ko na ni. Muna siya relationship. Pites? Okay. If ano may mga questions feel free to comment on the video or comment sa ako ang post mismo. I will be posting this on Facebook later on. Thank you for listening.